Yan guys, tatalakay natin ngayon ang krimen na robbery. So, kung first time ka sa aking channel, my name is Felicia Ko. At huwag mong kalimutan mag-likes. Yan. So, maraming salamat sa mga subscriber natin. At, at nagsusubaybay sa mga OFW mga kabayan. Saludo po ako sa inyo. Nang dahil sa inyo, maraming remittance at lalong nung nagkakaroon ng ginhawa ang ating mga kababayan natin no? so yan, saludo sa inyo yung guys, sa mga kaso ang isa sa mga common na kaso ay ang robbery so, simple robbery yung sa street robbery ngayon, uh, ano nga ba itong robbery? sabi sa batas, revised penal code the robberies involved mayroon pong apat na elemento. So, ito na rin po ang definition ng robbery. So, mayroong apat na elements ang robbery. The first element is the taking of the property of another. It's the one. At syempre, the second is from his or her person and or their presence. So, and number three elements is by violence, intimidation, or threats. Ayan, guys. So, keywords ng tatlo. Pag mayroong violence, intimidation, or threats, ay papasok po yon sa robbery. Siyempre, with intent to deprive them of it permanently or intend to gain. So, yun lang yung pagkakaiba in between theft and robbery sa robbery nagkaroon lang ng violence, intimidation and threats yung tatlong tatlong anong 'yon so pag wala 'yon, kinuha lang property ay papasok yan theft si theft naman mayroon mga categories yan, mayroon qualified ito naman si robbery, mayroon din tong mga category or types Andiyan yung types of robbery, simple robbery, uh, with arm robbery or carjacking robbery. So pag magkakaiba po 'yan na uh, level ng penalty. Sa mga nagtatanong ay may kanya-kanyang parusa 'yan. Pag mayroong robbery with with homicide, robbery with mo injuries. So, magkakaiba pong level. So, yung sa, sim sa senaryo sa ating bahay, no, kapag pinasok yan, uh, nagkaroon ng force entry kung tawagin. For example, siniran yung pinto, siniran yung bintana, dumaan sa bubong. So, iyon ay robbery. Pero kapag dumaan sa pinto, kasi hindi nakalak, pero may kinuha siya, nakaw lang 'yon. So mas mabigat yung mas magaan. Mas mabigat kasi yung parusa ng robbery versus atap. Uh, so sa mga nag-aaral ng criminology, ito yung magkakaiba. So simple lang. So may elements din, taking of property uh with intent to gain. nandiyan na 'yan lagi. Uh belong to another, siyempre and then the uh, intimidation, yun lang yung kakaiibat. Inti Threats, intimidation, violence. So yung guys. Nick. So my name is Policia ko at muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis Yung isa ay nasa YouTube. Thank you for watching.